Magandang hapon po sa inyong lahat. Siyempre, ayan. Sige na. Lobat na pala ako. Ayan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon, mapagpalang tanghali, mapagpalang umaga. Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng mga OFW. Ayan, sa lahat ng mga solid natin subscriber, mega love shoutout po sa inyong lahat. Tika lang ha. Ayan, bago tayo magsimula, mega love shoutout po kay Mami Marcy Calunod. Ayan, kay Ma'am Rosalina, mega love shoutout. Kay Ma'am Analisa, mega love shoutout. Kay Pool Dunisa Official, mega love shoutout. Kay G Chang Walk, mega love shoutout. Ayan, at kay Miss Nani Sanchez Vlog, mega love shoutout. At sa lahat po ng mga solid natin subscriber, mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon po. Ayan, ang atin pong pag-usapan ngayon ay itong kahapon kung saan teka lang. Kung saan nga nagkaroon ng closed door meeting doon sa bandang Visayas, doon sa mga doon sa mga gobernador ng Cebu, kung saan nag closed door meeting kasama si BBM. Yeah. Kung saan inannounce ng gobernador ng Cebu na magkakaroon na ng 20 pesos ang kilo ng bigas. Di ba? Ang galing, ano? Di ba? Ang problema, isang uri na naman ng pambubudol yan. Alam niyo kung bakit? Nakikita kasi nila kung gaano kasulid ang mga Cebuano sa Duterte. Kaya inumpisahan nila doon sa Visayas. Alam niyo kung saan ang sunod niyan? Mindanao ang target niyan. Mindanao ang target niyan, maniwala kayo. Kasi nga nakikita nila na wala silang kukutabin, walang mapapala sila pagdating ng May 12. Pagdating ng May 12, wala silang mapapala diyan, wala silang kukutabin sa Cebu at sa Mindanao. Kaya iyon ang naisip nilang paraan. Kung saan di baling
Di baling magsakripisyo na ang Di baling magsakripisyo na ang ano, no? Di baling magsakripisyo ang bayan para lang maibenta yung gusto nilang mangyari. Alam nyo kung bakit? Hindi tayo sa kumukontra dyan, ano? Hindi tayo sa kumukontra. Maraming makikinabang dyan. Ang problema, bakit ngayon nyo lang ginawa? Kung kailan naubos na yung pira ng bayan na winaldas nyo, di ba? Kung kailan naubos na yung pira, saka kayo gumawa ng hakbang na ganyan. Saka nyo ginawa yung hakbang na ganyan. Alam nyo kung ang ginawa nyo sa daming nawala na pira, doon pa lang sa PhilHealth, magkano na ang nawala? Halos 90 billion ang nawala. Kung ginawa nyo yan noon pa, napakabango nyo sa tao. Ganon din naman pala ang gagawin nyo. Bakit ngayon pa? Kung kailan eleksyon, di ba? Halatang halata mong pambubudol na naman yan. Hindi sa ayaw natin, ano? Gustong gusto natin yan kasi maraming mga kababayan ang makikinabang yan. Alam nyo kung bakit? Napakarami ng hirap sa buhay ngayon. Napakarami ng hikahos. Dahil nga sa hirap humanap ng trabaho. Oh. Makikita nyo maraming graduate. Napakaraming graduate sa mga maliliit na eskwelahan. Maraming graduate ng 4 years course. Pero hirap na hirap silang mag-apply doon sa in-applyan nilang tinapusan nilang eskwela. Kasi nga walang bakante. Walang trabaho. Di ba? Walang trabaho. Nawalan nga. Nag-graduate nga, wala namang mapasukan ng na trabaho doon sa pinag-aralan niya. Kaya ang nangyayari, napupunta sa crew ng graduate yun ng 4 years, ha? Mapupunta doon sa crew ng mga fast food chain. Nagtsatsaga doon sa crew. Wala doon sa kanyang pinag-aralan. Kasi nga hirap na hirap humanap ng trabaho. Di ba? Kaya kung ang ginawa nyo noon, nanakawin nyo lang naman pala yung pira ng PhilHealth, dapat ang ginawa nyo, ganun ang ginawa nyo sana. Alam nyo, napakabango nyo na sana sa tao. Oh, ngayon anong ginagawa nyo? Dahil sumasadsad yung mga kandidato nyo, sumasadsad yung mga kandidato ng alyansa, kaya kayo nakakaisip na naman ng ganyan. Oh, another na pambubudol yan. Oh, ilang taon nyo gagawin yan? Sa loob ng 3 taon? Hindi ako maniniwala na gagawin nyo sa loob ng 3 taon. Kasi nga, malaki ang iaabono. Malaki ang iaabono ng gobyerno. Biruin mo. 20 ang kilo. O 20 din ang iaabono ng gobyerno. Saan kukunin yun? O kung halimbawa isang siyudad sa Cebu, wala namang gaano kalaki ang income ng bayan, saan kukunin yung pang-abono, hindi ba? Mababangkaruti yung bayan pag ganun ang ginawa. Kung itutuloy-tuloy nyo sa loob ng 1 taon. Pero maniwala kayo, napakaganda yan. Pero dapat noon nyo pag ginawa. Di ba? 90 pesos ang halos 90 billion ang naging pira nyo sa PhilHealth. Di ba? O, sasabihin ko talaga kasi pinasasauli ng Supreme Court, eh. May desisyon na kailangan yung isauli yung pera ng PhilHealth, eh. O, bakit hindi nyo ginawa noon? O, halatang halata yung ginagamit nyo sa politika, eh. Halatang halata. Kahit sabihin yung walang halong politika doon, walang halong politika. O, pero sa ginawa nyo ngayon, halatang halata, eh. Okay na sana, eh. Okay na sana dahil maganda nga yan, dahil 20 pesos ang kilo ng bigas, eh. Eh, ang problema, mali ang timing nyo. Dapat noon nyo pag ginawa yan. Nung pagkakuha nyo lang ng pera ng PhilHealth, dapat ginawa nyo na. Kasi nga, kailangan ng tao yan. Oh, bakit ngayon nyo lang ginawa? Kasi nga, alam nyo na hindi kayo obra pagdating sa Visayas at saka sa Mindanao. Oh, tandaan nyo ito. Sa susunod niyan, ang gagawin niyan, Mindanao naman. Doon naman sila
magkakalat ng tag 20 pesos ang kilo ng bigas. Kasi nga, sigurado sad-sad sila doon eh. Sad-sad ang rating nila doon eh. Kaya iyon ang gagawin na naman nila. Diba? Nakakapanghinayang lang. Kasi nga, yung mga ganyan na proyekto, kailangan ng tao yan. Kailangan yan. Kasi nga, ang daming walang trabaho. Sa totoo lang. Oh, isipin nyo yung may mga nag-graduate ng mga nakaraang taon pa sa mga hindi namang kilalang eskwelahan. Bakit hindi sila nakakapasok doon sa mga tinapusan nila? Kasi nga walang trabaho. Pag-a-apply doon, sobra-sobra. Pag hindi napupunta sa call center, mapupunta sa mga crew ng fast food chain. Di ba? Oh, kung tapos ka ng business, wala ka namang mapasukan. Kung tapos ka ng HR, wala ka namang ma-applyan. Di ba? Napakahirap ng panahon, tapos ganun pang ginagawa nyo. Okay na sana eh. Ang problema yung timing. Kaya tuloy, napagkakamalan kayong mga mambubudol. Kasi nga, puro ano ang tirada nyo eh. Puro mga wala sa ano eh, wala sa hulog. Diba? Kasi kung ang inano nyo dyan, ang dami nyo sinayang na pera sa tupad, sa AX. Diba? Gaano kalaki ang pera na ginasto doon? Ilan tao lang. Alam nyo yung ano? Alam nyo yung tupad? Magtupad sila ngayon. Ilang linggo. Pagkatapos yan, nandoon sa ano? Nandoon sa inuman. Nandoon sa karirahan. Di ba? Yung mga ayuda na yan. Pagkatanggap ng ayuda, pag uwi ng bahay, bumibili na isang kahon na beer. Napakinabangan ba yon? Napakinabangan. Hindi ng pamilya, kung hindi yung tumanggap lang. Yan ang tunay na realidad. Kasi nga, hindi nyo pinagkanan. Kung ang ginawa nyo doon, sa halip na mamigay ng ayuda, ibinili nyo ng bigas, kahit 10 piso, kaya nyong ibintay. Diba? Kaya nga ano sabi tuloy ni BP Inday Sara? Oh, totoo yun. Makabuluhan yung kanyang sinabi. Alam niyo kung bakit? Yung Tingog Party List, ilan ang nakaupo doon? 2. Kanino ba yung Tingog Party List? Hindi ba yung pinamigay nila sa Davao? Tingog Party List, tapos mukha ni Romualdez? Ibig sabihin, sa kanya yon. Sa kanyang party list yun. Ilan ang nakaupo doon? 2. Oh. Ibig sabihin, hindi makagalaw yun hanggat wala siyang galaw. Plus siya, di 3 upuan. Isipin mo ang budget nun sa loob ng 1 taon. Di ba? Sa loob ng 3 taon, ilan ang nagiging budget nun sa 3 upuan na yon? Di ba napakalaki? Kaya napakaraming nagkandarapa sa party list. Makikita niyo yung purpose party list. Sino ba ang nandoon ngayon? Sino ba ang number 1 nominee? Hindi ba si Marcelino Libanan? Sino ba si Marcelino Libanan? Napakalaking politiko yan sa sa Camarinesor. Di ba? Tama ba 'yon? Dapat kung sino ang sa purpose party list, dapat yung mga membro ng purpose, hindi naman membro yun politiko yun Oh. Katulad sa amin nun, yung Guardians party list, buti nga ngayon wala na Nagpakahirap kaming ikampanya yung kung matatandaan nyo yung Galing Pinoy,
Galing Pinoy party list. Iyon ang unang-unang naging party list ng Guardians noon. Hirap na hirap kaming ikampanya. Pero bandang huli nung nanalo, sino nang nakaupo? Si Mikey Arroyo. Di ba? Oh, nung panahon yun ni Gloria Arroyo. Nung nanalo, nagulat kami. Si Mikey Arroyo na ang nakaupo. O tingnan mo, nung hindi namin sinuportahan, hindi ba nalaglag? Nasaan na ngayon? Ang masakla pa doon, hindi guardians ang dinala, kung hindi yung mga security guard. Di ba? Kaya nakakapanghina eh. Oh. Di ba malalaking politiko? Dapat pag sinabi nyong party list, hindi yung malalaking politiko ang nandoon sa likod. Oh. Kung makikita nyo yung yung kay Diwata. Di ba? Paano makaupo si Diwata doon? Panlima siya. Di ba? Mayroon ba sa kasaysayan nanalong party list na 5 ang nakaupo? Di ba? Kung paano nyo lukuhin ang tao? Sino ba yung number 1 nominee doon sa ano bang party list yun? Yung kay Diwata. Hindi ba yung babae na number 1 na contractor din yun sa mga contractor din yun sa gobyerno? Yung babae na yon. Kaya napakaraming mambubudol ng mga politiko. Oh. Tingnan nyo yung purpose na yan. Sino ba ang mga beneficiary ng purpose? Hindi ba yung mga nasa laylayan ng lipunan? Bakit ang number 1 nominee si Libanan? Oh. Nagsusumiksik sila dyan sa party list. Kasi nga, wala na silang doon sa Bicol. Dahil nakupo na ng mga Villapuerte. Kaya ngayon nasaan siya? Nagsusumiksik ngayon dyan sa Oh, wala nang magawa. Dahil nga number 1 nominee na siya. Di ba? Iyan ba ang tunay na Iyan ba ang tunay na nagre-represent ng isang party list? Mga trapo na yan eh. Oh. Yung Tingog party list, kanino ba yan? Hindi ba kay Romualdez? Sinong makikinabang yan? Wala man dinadalang wala man dinadalang mga yung Tingog na yan? Asan yung dinadala nilang mga NGO? Wala, kasi nga ang target nila makakuha lang ng upuan sa Congress. Ginamit lang yung mga tao. Di ba? Okay na yung purpose, kasi yung purpose mayroon talagang yan. Maraming membro ng purpose. Maraming nakikinabang diyan. Ibig sabihin, pag ikaw ay pumasa diyan, isa ka nandoon ka sa laylayan ng lipunan. Pero maniwala kayo, ang purpose napupolitika na rin. Pag mahina ka sa barangay, kahit gaano ka kahirap, wala ka sa purpose. Oh. Yung iba nga dyan, mayroong pangkotse, pero membro ng purpose. Pag kokobra, tatanggalin yung mga relo, yung mga singsing, yung kwintas. Pag kokobra ng purpose. Pero paglabas, nakakotse. Pag uwi. Di ba? Oh. Pumunta kayo sa mga probinsya. Pumunta kayo doon sa kabundukan. Makikita nyo kung gaano kahirap ang mga magsasaka natin doon. Kaya sa dami ng party list, hindi natin alam kung sino talaga ang may malasakit.
Kasi nga makikita mo napakalaking politiko na pala ang number 1 na nominee nila. Oh. Kaya tama si VP Inday Sara. Huwag nang iboto ang Tingog Party List. Kasi ang Tingog Party List kay Romualdez. Di ba? Dapat talaga i-zero vote yan. Kasi nga yung mga budget niyan kanino mapupunta? Wala man silang dinadalang sektor. Oh. Magpapakita lang tuwing eleksyon. Ni hindi nga alam kung saan ang opisina eh. Di ba? Magugulat ka na lang, makikita mo may parating Tingog Party List. Pag hihingi ka ng tulong sa opisina, nasaan ang opisina? Wala man, hindi man mahanap kung saan. Oh. Makita